Marami pa sa atin ang hindi alam kung ano ang ibig sabihin ng mga guhit na nakaukit sa bato sa Yamashita Treasure Hunting kaya atin pong pag-uusapan ito at aking ibabahagi sa inyo kung ano ang mga ibig sabihin ano ang purpos ng mga guhit na inukit sa mga bato ng mga Japanese Imperial Army kaya tutok po kayo panoorin po ninyo hanggang sa matapos ang bidyong ito sapagkat mahalaga po ito para po sa Yamashita Treasure Hunting Magandang araw po sa inyong lahat Mayong adlaw sa inyong tanan diha Sa kabisayaan o kamindanawan Na imbag na ka kayo Amin mga kakabisat tayo Na mga ilukano May adna adlaw Gid sa inyong tanan diha Sa bakulot kag ilo ilo Sa aton mga kauturan ng mga ilunggo Assalamualaikum Warahmatullahi ta'ala para barakato Luzon, Visayas, Mindanao Hanggang Sabah tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong napakagandang topic na atin pong pag-uusapan ngayon tungkol po ito Sa Yamashita Treasure Hunting At ito nga po ay ang mga guhit na inukit sa bato Nakaukit sa bato ng mga Japanese Imperial Army Ginawa po ito ng mga Japanese Imperial Imperial Army bilang tanda po sa kanilang itinagong kayamanan At may purpose po ito at may iba't ibang kahulugan. Yan po ang ating ibabahagi sa inyo. Pag-uusapan po natin ito. Pero bago yan, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng ating mga subscribers, buzzers, haters no, sa patuloy po ninyong pagsuporta, panunood po sa aking mga videos. At sa hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot na lamang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong i-upload. At bilang suporta na rin po yan sa akin channel. Fakifollow na rin po ang aking Facebook page, Yusuf Yamato. So tayo na naman po ay continue patuloy sa pagbabahagi ng kaunting kaalaman no? tungkol po sa mga sikreto na itinago ng mga Japanese Imperial Army noong Second World War sa iba't ibang lugar sa kabundukan po ng Pilipinas. At ito nga po ay napakahalaga ito no? bilang Yamashita Treasure Hunter. Dapat ay mayroon tayong kaalaman, idea kung ano yung mga nakaukit sa bato na mga guhit. No? Napakarami ito. Marami tayong nakikita na iba't ibang itsura, iba't ibang purma ng guhit na inukit sa mga bato ng mga Japanese Imperial Army. Mayroon pong mga man-made at mayroong hindi mga man-made no, na pagkamalan lang na Yamashita Treasure Sign. So siguraduhin natin na ang atin pong nakikita ay man-made. Ginawa ito ng mga kamay ng tao. Yan po ang ating isa sa ating ibabahagi sa inyo ngayon kung paano yan malalaman. So, ang mga Japanese Imperial Army nga, ay gumawa ng mga marker sign no palatandaan ng uh, mga inukit sa bato no ng mga uh, ginuhit no guhit at 'yan po ay tanda nga ng mga treasure At uh, itong mga sign na ito na inukit sa bato ay uh, mga mapa no isa sa mapa isa po sa mga tinatawag na stone map ng mga Japanese Imperial Army. Ito pong mga guhit. No? Isa sa purpose ito na uh, masundan, matrace ang lugar na kung saan kinaruruunan po ng buried Yamashita Treasure. Subalit, ang atin po ngayong tutumbukin ay ang pinakakahulugan no? ng mga sign markers na mga guhit na nakaukit sa bato. Marami po ang itsura ng mga guhit, no? Mayroong straight lines na iginuhit sa bato. Mayroong ginawa na parang mga bunganga, no? May mata at mayroong slash na guhit na ginawang parang bibig. At mayroon din na naman pong mga guhit na naka letter Y, letter T, mga guhit na maliit at mga guhit na mahaba malalaki no yan po ang ating uh, isa-isahin so unahin po natin itong mga stone map no guhit na mga malalaki mahaba ano po ang ibig sabihin nito so mayroon tayong tinatawag na malalaking guhit na inukit ng mga Japanese Imperial Army na straight lines mayroon nakaliter y mayroon nakaliter t ito po mga ganito ang una po nitong kahulugan ay mga sign mapa na yamashita treasure na inilagay sa creek, no? Creek sign markers, creek treasures. Mapa ng Yamashita treasure na nagsasabing itong mga guhit na ito na purmang letter Y, purmang letter T, purmang straight lines na malalaking ginuhit sa mga bato ay mapa po ito ng maliit na creek, creek or sapa. So kapag nakakita tayo ng mga nakaukit na nakaliter letter y, letter T, no? At mga straight lines na mahabang halatang ginawa ng tao. Straight lines napakaganda ang pagka no? Halatang uh, uh, ito ay talagang hinugis, no? Halatang pinalambot ginamitan ng chemicals tapos uh, inukitan ginuhitan inukitan ng mga ganong klase na nasabi natin nabanggit natin kanina yung street lines street lines means street na creek no na divide doon ang Yamashita Treasure may mga kasama siyang mga pagong no heart shapes triangles uh, rectangle diamond shapes mga number 4, number 1, letter D, pyramid, magkakasama-sama po ang mga uh, sign markers na mga bato na ginawa po ng mga Japanese Imperial Army. Ito pong straight lines ay naglalarawan ng creek, no? Na street Sapa na maliit na straight. At kapag uh, bumaluktot ito o nag-letter S o parang letter Y, ito po ang itsura ng creek na kanya pong ipinapahanap. At hindi po natin ito nahahalata sa ating mga mata sapagkat malaki pasil. Kapag lumayo tayo, nakadrone tayo, sa itaas ang kamera at ibubyo natin ang lugar, ay makikita natin yung nakaguhit sa bato. Ay parihas doon sa itsura ng mga creek at sapa. Kaya nga tinatawag na stone map. So, kalimitan itong mga guhit na ito ay stone map. No? Mapa ng area lugar. Nandoon ang Yamashita Treasure. So, sabihin na natin na ang dapat nating tutumbukin dito ay ang mga kasama niyang sign markers. No, na mga hugis puso, pagong. Kasi yun po yung nagtuturo ng tamang direksyon. Yung pagong at saka hugis puso. Maraming duplicate yun. Maraming mga nakabaon sa lupa na mga guide no guide po 'yon ng tunnel itong heart at yung pagong ay pointer no ng Yamashita treasure kung saan siya nakatingin saan na saan siya naka point yung ulo ay doon ang target no? doon ang Yamashita treasure so automatically ang hahanapin natin ay creek no? tandaan natin yan yan po ang numero unong meaning ng mga guhit na nabanggit natin kanina. Pangalawa, yung mga inukit sa batong mga maliliit na guhit. Kasi mayroong mga maliliit na guhit eh. Mayroong natural no, na guhit na nature lang. Hindi Yamashita Treasure na pagkamalan lang nating Yamashita Treasure. So maliliit yun na parang mga panlang. lang, uh, natural na guhit na may may mga imperfection no? hindi siya straight lines bako bako yun po ay mga natural lang na guhit yung mga maliliit na guhit na ginawa ng mga hapo na bilang tanda no ng treasure ay nagsisimbolo ito ng mga tanil no? minsan yung itsura ng tanil yung yung style no ng tanil kunwari uh, straight line, no? straight straight tunnel. No? Maliit, maiksi na straight na tunnel. Mayroon ding na na tunnel, no? complex tunnel, yung tinatawag nilang guide o uh, parang mapa o tunnel system nila no? na iginuhit sa bato. Minsan zigzag, no? makita natin parang zigzag. No? Cave in, no? makikita natin parang paliko, pati yung mga araw, baluktot, no? yun po ay itsura, guide ng mga tanil. No? Yun po yung mga guhit sa mga bato. At yung mga guhit na maliliit, na maiiksi, no? na magkasunod-sunod, magka, magkahilera, mga guhit, yan po ay tubig. No? Minsan yung mga maliliit na guhit, tubig. No? Water spring, no mga dinadaluyan ng tubig dum, doon dumadaloy ang tubig mga ubog no yung mga bukal uh, yun po ang tinutumbok yung dumadaloy na maliliit na agos ng tubig tatlong linya no tatlong linya na guhit maliliit minsan apat maraming guhit yan po ay tubig no doon sa tubig maari may sikreto doon sa mga ma malilit uh, maliliit na waterfalls sa likod, no? Yung mga maliliit na sapa na maliit lang ang dumadaloy, yung mga maliliit na tubod, no? Maliliit na ubog, maliliit na source of water na lumalabas. 'Yun ang tinutukoy ng mga maliliit na guhit na 'yan. 'Yun po yung nakalagay sa Yamashita Treasure Code, no? Yun po yung nabanggit natin kanina ng mga meaning, mga kahulugan ay mula po iyon sa Yamashita Treasure Code. Dinadagdagan lang natin ng kaunting analyze, no? Minsan nalilito tayo no sa mga guhit kasi minsan isinasama ito sa mga mukha ng parang tao. Sa may mata, parang unggoy, tapos may guhit no, parang bibig. Yun po ay mga pointer, no? Pointer ayon sa Yamashita Treasure, yan po ay mga pointer at yung bibig niya ay posibleng tanil yun na maiksi. At yung mata niya ay kung saan siya nakaharap, doon yung parang guhit na nagtuturo na doon ang Yamashita Treasure. Kasi facing, no? facing towards, towards Yamashita Treasure. Ibig sabihin doon nakaharap, doon nakatingin, nandoon ang kayamanan at nakatanil haba sa ilalim. Hindi siya padiritso. Actually, karamihan pong Yamashita Treasure, pumailalim, magpa-drip pa. Kaya may slash. At habang nagdi-drip tayo, doon nanganganib kasi may inilalagay silang mga bato sa itaas para mabagsakan yung mga naguhukay. Ganon po kalupit, ganun katindi. Ang Yamashita Treasure Hunting. Kaya kung alam niyo yung slash, kung saan papunta, yung tunnel system, yung slash na yan, ay surkatin nyo na doon sa itaas. Doon na tutumbukin niyo ng diritsyo kapag nalaman ninyo yung tumbok ng slash na sinasabing tunnel system o guide ng tunnel sa ilalim. So nakita natin na yung mga mukha na yan nakaharap. No? Nakaharap, ibig sabihin pointing towards Yamashita Treasure. Doon siya nakatingin. At yung slash, yun ang guide. Tunnel yun na ma ma maiksi doon sa ilalim. Uh, hindi sila naglalagay ng direkta kaagad no karamihan pagapang minsan nga napanood natin yung uh, uh, paghugot no sa Nueva Vizcaya yung sa History Channel na napakalayo 970 uh, feet no pa drift bago natumbok yung kwarto sa ilalim sa drift 970 feet imagine mo yun layo yun Uh, ilang meters na yon, no? Kung i-convert mo yun sa meters, medyo mahaba distansya na yung Yamashita Treasure. Kasi madali, kasing bumutas sa, sa bundok, papasok ng padriff, kaysa sa paganyan. Kaya kalimitan, gumagapang sila sa ilalim, para mahirap matukoy. At tatakpan nila yun, no? walang bakas, no? Maliban sa lupa lang na dark gray, no? May itim. Kasi yun ang cover. Para hindi makita sa mga radar at saka mahirap i ng mga scanners. Yun po yung purpose nun. So, yun po, no? nakapagbigay na naman tayo sa inyo ng mga clue, kaunting idea tungkol po sa Yamashita Treasure Hunting. Tungkol po dito sa mga guhit, mga, mga inukit sa bato na mga lines. So sana po ay malaking pakinabang ito para po sa ating mga kababayang Yamashita Treasure Hunter. At sa mga may alam tungkol dito o magagaling, ay pwede po kayo magdagdag ng inyong mga komento. At kung tayo po ay may mali, pwede po tayong i-correct. Huwag po tayong ibabas no i-correct lang kung mayroon tayong mali. Sapagkat hindi naman tayo talaga perfecto. Tayo po ay nagre-research lang, nagbabahagi, at uh, likas sa atin na mayroon pagkakamalik. So tayo po ay nahingi sa inyo ng paumanhin kung tayo ay mayroong pagkakamali. So hanggang dito na lamang po hanggang sa sunod to po ang inyong Catresure Hunter nagsasabing kapag tayo po ay naghahanap, cak na tayo ay makakahanap.